Kachante nga ako no hama kapos tayo anukita wa higatun pakando kaya nga perdon chumoji tayo lekete ateo chumoji kay leketungea chumoji nga mo ngetuya nga bupinyen kay mo ta peto wichantuyin nga hachante meo pachante nga waj nga mlepay ng hamo peto kokyalo Kini sa kiswamta, inayan ta, cheu kay maliya walito ang tiyaw, kay tita ningay. Kini chika niyalo, awalito ang tiyaw, kay mo kukyakirin. Ola ta mulay mulin ka chanto, kay tita sa kiswamta inalo tayo. Ito ay mga tayo Diyos. Espitoy mga walito at tiyaw. Espitoy nga mamita Virgen. Espitoy nga Sargento Medalical. Ay pukew. Ay man nga. Ipipante nga may Virgen. Mong kung nga espitoy man. Sa akin niya flat nga ulihin nga hatanto meron. Sa pachanto ta. Kekian nga pikipanto nga inay kekian wa hinatun ay mo tamili sa hatan Kitry nga winito at yaw Kitay nga tayo sa mungko tayo pagin mapo tas pusong palyo sa maloy yung hamo kitay man nga mungko tama maniyan ta kasananang tuntamali tumitingay kaya tumitingay mong ito yata yung ka